Tingnan niyo guys yung kahoy, oh. Nakasurvive. Ayan guys, nabakal. Kung nakikita nyo, iyan yung sampayan kapag samo. Karwas dito sa Natad. Ginagamit lang nila guys yung car wash na bakura nila kapag summer or kaya kapag ganitong medyo mainit, tsaka tapos na ang winter. Pero pag winter hindi mo siya pwedeng gamitin kasi magiging yellow, tsaka hindi ka makakatagal sa labas, sobrang lamig. Grabe. A few minutes later. Braktan guys. 3 hours later. Ayan, katatapos lang namin maglinis. Kaliligo ko nga lang. Nakakapagod dito pag summer. Pag mag-uumpisa pa lang ng summer, preparing ng summer, kasi kailangan mo magpintura, kailangan mo maglinis ng bahay. Saka kakagin mo yung mga lupa para yung mga damo ano ba tawag dito? Parang bagong gising. Kasi nga natakpan ng mga snow nung nakaraang winter. Ngayon ay inaantay ko lang si boyfriend matapos maligo. Tapos kami ay aalis.